niyo kung nasan ako. Dito ako sa grabe, nakalimutan ko mag-vlog. So, ito yung intro ko. Dito na ako tuloy sa airport. Sobrang nakalimutan ko as in yung papunta. Yung wala, nakalimutan ko na talaga. So, ito, dito na ako sa airport. Saka ko lang naalala na magwa-vlog pala. So, here we are. We are boarding ng mga 4 something, 4:30. So, ayan. Nakalimutan ko. Sobrang nakalimutan ko mag-vlog. Anyhow, samahan nyo kami. We're going to prepare for takeoff. Fly or car brakes to takeoff. Ensure that your seatbelts are securely fastened. Check the takeoff.
running low na. But we're finally here. It's 7. It's 10 minutes to 7. We're here. We are finally here. Ayun nga, napagpalit ako ng battery. It's 5 minutes to 7. We left Manila ng I think 3 something. 4 actually. 4:25 yung pinaka-departure. Tapos we got dun sa airport ng mga 4:10, mga ganon. Parang less than 1 hour yung flight. And then pagka lapag ng airport, tricycle to Tabon, kung saan tama yung port ko, Tabon Port, and then from there yung parang ferry papunta naman, hindi ko sure kung anong pangalan, tapos from Nilapaganong ferry, tricycle naman papuntang Henan Garden Resort. Ayan. So, tonight, let's see. Baka dinner na. Diretso dinner. I don't know. Ayun. But, ayan. Video-video sila. Ay po. Hi, thank you Lord. Thank you, Lord. Boracay and Garden. Yay! Hey! From the bay. Oh. Hi po. Hello. Okay na ba naman mag-chill? Pagkakalitaan tayo. Tao po! Oh, wala pa. Hindi pa lumalabas. Nice. Ay, sorry. Ay, sorry bro. Nice choice. Pag nakanyan. Isa. Tingnan para sila doon. Ayan, we are finally here sa room. And it's so nice. Pag morning, mag-ano din ako ng morning para mas maganda makita niyo sa labas. Pero pagpasok niyo, ayan, ito siya. Ito naman ang CR. Nice. And shower. We have towels. May blower. Hindi ko sure. Ba't tunog na tunog yung pinto natin? Bakit ganon? Bakit ganon, ha? Bakit ka tunog ng tunog? Ah, parang hindi siya nakasarado all the way. Okay. Anyhow. Ayan. May konti safe. I'm gonna put ayan na lang. Ang sakit naman pa ako. Ay, hindi pala dapat siya. Dito pala.